90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Shout out sa mga pumapasok lang sa opisina o kung nasan ka man ngayon, saan ka nagwo-work para lang mag-check out. Bakit naman ganon, B? Alam mo naman sa sarili mo, pinaghirapan mo yan, dugot, pawis, pati yung amoy mo sa kilikili, sinama mo na dyan. Pero bakit naman, napakarupok mo sa mga bagay na check out na ganyan? Alam mo, sabi ko nga, may mga bagay din talaga na dapat hindi mo na binubuksan at all. May mga bagay na kailangan mo nang i-uninstall. Lalo na kapag alam mo sa sarili mo, pag bagong sahod ka, diretso check out ka. What if ako na lang i-check out mo? Harot. Anyway, it's a happy Friday. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. You're down dalerang atleta DJ Maratone para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip? Sabi mo mag-iipon ka na, B. Sabi mo, by this month, lahat ng mga sasahurin mo ay ilalagay mo sa bangko, tapos mag-i-invest ka. Taray, saan ka nag-invest? Sa maling tao ba? Marathon, nagpaparinig aga-aga. Anyway, ako pang inyo makakasama magmula 3 to 6 p.m. sa programang Love Trip. At syempre, bago ang lahat, alam ko itong nakikinig ngayon na si Andrew Lacson na talaga namang nagse-celebrate din ng birthday niya. Alam mo, iba talaga pagka mga October celebrator. Yan yung mga taong galante. Pero wag mo ako isama doon kasi tapos na yung birthday ko. Pero hello, shout out kay Andrew Lacson na talaga namang napakasipag magtrabaho kahit alam niya sa sarili niya na wala nang matitira sa sahod niya pagkatapos niyang umuwi. Ay, kailan ba matatapos toong kahirapan sa Pilipinas? Kailan ba tayo uunlad? Kailan ba mawawala lahat ng mga kurakot sa mundo? Pwede ba? Pwede bang minsan sabay-sabay tayo magdasal? Sabihin natin, Lord, baka it's the perfect time para kuhanin mo na ang mga masyadong maraming kasalanan. Yun lang kung aakyat sa langit. It's not for me to judge, but it's the Lord. Ayan, kumusta? Kumusta ka lately? Teka lang, hiningal ako doon. Daming entry. Teka, hinga muna. Eto na. Sabi ko sa'yo, ito talaga yung pinaka-favorite mo sa lahat. Lalo na ngayon, Friday. For sure, iinit na naman ang ulo mo sa kakalsadahan mamaya dahil maraming kamote driver. Kaya naman mag-breathing exercises ka muna dyan. Take a deep breath. Tanggalin mo lahat ng mga sama ng loob mo sa kanya, pati sa kapitbahay mo na mahilig mangutang. And breathe out. One more time, take a deep breath. Patawarin mo na lahat ng mga nangungutang sa'yo, tapos sabihin mo sa kanya, huy, kailan ka magbabayad, tapos samuloan mo ng sampal. And breathe out. Ito na talaga, promise, peaceful na to. Take a deep breath. Bayad-bayad ka na ng utang mo, B. Isa tong sign. Bakit? Malay mo, ikaw mismo na nakakarinig ngayon neto. Baka mamaya nawawalan ka na ng mga kaibigan. Nawawalan ka na ng mga mahal sa buhay. Kasi nga hindi ka marunong magbayad ng utak mo, day. Ano na? Naku, nakakababa ng ng moral. Hindi pwedeng laging promissory, no. Anyway, sige, para medyo gumaan ka ng araw mo ngayon, saktong-sakto, ako'y magbabalik maya-maya lamang. But for now, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.